Ngayong araw nga mga Kabicolana, isang lugar na naman ang ating mapupuntahan dito sa lugar ng Infanta, Quezon. Sa daan pa lang talagang sobrang mag-i-enjoy ka na dahil napakaganda ng paligid. Kaliwat kanan ang makikita mo na nagagandahang magagandang puno. Kaya naman sobrang dito pa lang sa daan nag-i-enjoy na talaga yung mga mata ko. Kaya hindi ko maiwasan na videoan ang lahat ng nakikita ko sa daan. Talaga naman sobrang nakakatuwa. Lalo na sa may gawing dulo, makikita mo talagang sobrang tataas ng bundok. Para bang ikaw na lang ang nakatira doon at madalang ang kabahayan. Sobrang nakaka-relax talaga ang lugar. At kung mararanasan mo rin dito yung sobrang lamig na kahit mainit siya pero malamig yung panahon. Para ka rin nasa Baguio, daig mo pa yung nasa Baguio. Sobrang ganda talaga ng lugar na nadadaanan namin. Dito pa lang talaga sobrang enjoy ka na, hindi mo mararamdaman yung pagod dito sa daan. Kaya naman sobrang nag-enjoy talaga ako. Maraming salamat nga pala sa anak ko na nagdala sa amin dito. Talagang hindi ko makakalimutan tong lugar na to. Kung makikita mo, ayan, sobrang parang pag hindi ka sanay dito, masasabi mong nakakalungkot dahil madalang ang kabahayan, kakaunti ang mga dumadaan. Wala kang makikita ang mga sasakyan na malalaki. At ito nga pala ang tinatawag na Little Baguio. Pasensya na nasasamid tayo. Para kang nasa Baguio pag nandito ka kasi ang style ng lugar, ayan, nakikita mo yan. Wala nga, ang pinagkaiba lang, walang kabahayan dito. Ang makikita mo dito, naglalakihang mga puno ng kahoy, ayan. Meron kami nakasabay na nag-stop over dito, mga nakamotor lang din sila. Ang nakakatuwa dito guys, wala kang makikitang mga malalaking sasakyan. Talagang puro single lang talaga. Paalis na yung iba. Kami magmerienda muna kami. Stop over muna kami dito. Ano, tara na tayo. Nandiyan yung tubig. Ayan, tubig yan. Baka nandun na yun, nakarating na yung 2, 3. Kakain na yan, nandun yung pagkain. Hindi. Sabi nung 3, bilis-bilisan na natin, makabutan pa tayo nung may-ari nito, papalitin na naman. Tubig. Yay! Nakakatuwa. Yan o, ganda. Napakalinaw. Munti ka na. Ganda. Sige. Napakaganda. Napakalinaw ng tubig. Ayan. At may mga kwarto din na pwedeng pag-ano-ano. Grabe. Wala yata signal na.
Ayan guys, nasiraan kami dito. Nasira yung preno ng aming service. Ayan. Literal na rights talaga to. Ah. Aka na yung cellphone mo. Tumatakbo ng 100 eh. Aka na. Mahirap din kasi may kasama. Maayos daw ba yan? Huwag ka kumanin dyan! Nasiraan kami sa daan. Parang kaya mag-pinipicturean ko sila. At hanggang dito na lang ang aking vlog. Maraming salamat sa inyong lahat sa panonood sa aking mga video. Thank you so much. Sa mga hindi pa nakakapag-subscribe, ayan, pa-subscribe naman at pahit na notification bell. Thank you so much guys. See you next vlog.